Hello guys, kain tayo guys. Merienda, banana Q. Pwede na. Sarap. Masarap din naman. Pero masarap yung yung banana Q talaga sa atin sa Pilipinas. O pwede na lang. Tambal sa kahit daw. Pili mga alat ah. Pag mamiss ko yung mga pagkain natin sa Pilipinas. Gumagawa na lang ko ng paraan dito para hindi ko mamiss yung pagkain sa Pilipinas. Init. Naman. Itong saging na to, yung, ewan ko ano pangalan yung saging na to. Kalimutan ko yung pangalan niya, mahaba. Minsan, maglusak ko. Mag-stock muna ako tapos maya-maya punta kami sa Madura Dam. Happy Fiesta sa aming barangay Pumpunan. Happy Fiesta, Senior San Antonio de Padua. Itong iba, yung natira, yung 4. Yan. Babaonin ko to sa mamaya. Pag mamasyal kami. Pag nandoon na kami. Pasyalan. Snack. Pero ako lang kakain nito. Sarap pala. Ayaw naman kumain nito. Iba yung sa kanya. Tinapay yun sa kanina. Hello sa lahat nga pala dyan, sa lahat ng nanonood sa akin ngayon. Maraming salamat. Nanonood nyo sa akin pala. Magbisaya na lang ko. Dagang kayo salamat sa mga nagtanaw sa akong video. Dagang kayo salamat. See you later guys. Bye-bye. Tapusin ko muna itong kain. Tapos maya-maya konti. Pupunta na kami doon sa pasyalan sa Madura Dam. Yeah. See you later guys. Bye-bye. A few moments later.